Hello everyone, welcome to Mavic Drone TV. Hey guys, welcome back to Mavic Drone TV guys. Salamat po kayo. Namin karon sa Universal Studio na ba? Oo. Padaw na sa Universal Studio. Yun nga guys, akong pasalamat na ito kay nanatay sponsor. May sponsor ako ng siya ka restaurant sa Poblacion Talisay. Kaya siya, pirting lang ayo kayo ilang pagkaon. Pag-ilaw Manila, di ba? Sa Tagawa. Nag-demo sa grand opening sa Poblacion Talisay. Tuslubuwa. Mo na ilang special tuslubuwa, pero dili ra na sila mo ilang ilang special. Napa na sila yung mga sislings, napa na sila yung mga pagkaon nga uban mga tosilog, mga awat itlog ba. Yan na siya guys. Setting lang medyo kayo, so simple lang pagkatso dito. Pato na wala sa tabunok, pakaran ng motor. Yung inyo ni mga ito kas talisay sa emission talisay, pero right side nga emission, yung duha man ang emission. Then kung right na siya. Right? Nga rin siya, pwede siya na siya kaon niya tapos. Lapo na sa drinks. Sorry, ang tagihan na, pwede mga power na sila. Nag-negosyante ka ng mga believe na nila. Salamat pinila. Kita mo kami nila na naglakaw na itutuman na mo. Mura na dito na si children. Sa pagwain na, hindi na may kipatilaw. Kasi masulti na mga lami naman kayo. I-offer me nga, okay ra ba ninyo nga mag-cover ay feature tamo sa among vlog na mo. Nga at least, mabaho pa ng mga tao. O ano siya, bago mo na ilang kwan. Bago pa na start niya, kwan. Kusog po kayo eh. Ganyan kayo customer. So, na ibuhato na ito karoon na ato itanaw na to kaya ni ito naging adlaw interview na sila ang tindahan nakita ko grabe believe lami kayo niya spesitaan niya guys amo niya ikutang ang description sa pagkato dito sa ilang restaurant sa Papa Curse day pangalan sila tindahan Papa Curse so, kana sila pabuta na sila mga tagihan niya dali ra pa yun gusto ka dito dawat ko sa laban sa kung kailangan dito niya kumain ka na sila offer ni actually tanan na di na ko gusto yan kita na lang dito sa atong interview di ba di ta kailangan mo sorry taas kayo so okay guys so kani siya na coverage na mali sa Mavic Drone TV no ang Mavic Drone TV mudawat na may kuan mga labas mudawat na may kanang mga kuan na may mga sponsor na pili na mo nga gusto ninyong i-feature na to ang inyong mga business ma'am, negosyo nyo willing mo yung may ipakatag na sa mga amigo, sa mga tao sa Cebu kaya nakisya na sa pero may plima na siya at least di na mag-start good ng mga bagong business at least ba, di ba? So guys, so muna siya Malaysia. actually ipakyaw naman yung bus din eh itawag din my bus wala kita ipakyaw naman dito wala simple lang kay hindi may ganagdag yung tao kay social distancing aron sa so tao solo naman driver asa yung namin mga tumaluan sa tuwan ba special tour niya siya actually special tour niya shout out sa mga friends eh mabagong brother sa Busay Shout out ko ni Brad Dendo, Brad Junel, Brad Tonyo. Okay, ingat. Maraming mga bagong friend na mo dito sa Busay ko nag-coverage me sa Table Bria. Sabi duta dito, i-check lang yung Table Bria dito sa kaya mong coverage ito. Actually, mo buhat sa mig guys sa mga tour niyo dito. Sa tanan, i-check lang niyo guys para na sa tanan mo Bisaya, mga Tagalog, mga Kwan. Para sa Pinoy gini siya nga ba. Hindi lang para pamilya pag-support sa sa mga to, ato i-check ang kuha nila ni Papa Kurtz, ang ilang restaurant, di ba? Dali ra kay pagtultol dito, hataramig map para tuol lang guys. Dali ra para mga actually sa Cebu ni siya guys ha. Sa Cebu pa ni siya pero naplano sila nga siyempre mo spread ni siya sa nationwide. Yaw man.
kani ilang kuan ilang negosyo nila napo na sila kuan aside sa kani napo na sila negosyo sa mga strawberries katong gluta mga buta na sila mga tagihan na ato ni suportahan kay mga Pinoy saya mga isig ka Pinoy Hinlo po din. siyempre hygiene number 1 yun siya sa mga customers so mga siya guys na salamat po sa inyong suporta rin sa mga subscribers sabi ng mga bago mga taga-Busay na nag-click at subscribe yes wow puro na-count po na rin kanang puro numarigyan ni gluten mga real pick mga yuta kaya sorry anas lang friend sa mga taga-Busay sa mga tao-tao ni Ilin Adarin na sa Temple of Bria Roseville po sa area. sa mga Temple of Bria mga staff diyan salamat yung supportan niyo guys so salamat po ninyo so okay guys so padawag namin karon sa Malboal diba ni Juan sa mga manager na kay abot lang na ko na i-coverage nito lagi nga nga pa ni shark dito nga ang lawas tao ano tanawon ito ang sudan guys so ato tanawon ang i-check na to ang kuan nila ang among interview sa Papa Kurtz papuntang okay ang inyong kuan matilawan ninyo ilang timplada silang isa okay see you next vlog guys by the way day namin diri sa Poblacion sa Talisay City. Ano sa pangalan ng lugar na gani sa atong giwib ko karon? Papa Kurt. Sana siya kabag-o nga kananan diri nga di mo ganahan mo uli. Okay, pakatan-on na rin natin mga interview rin. Mo ni mga nagpaluyo aning kanan. Ha? Okay, nag-record na. Sige. Dati tumutaan na rin. Unsa may mga history ani restaurant? Unsa may mga istorya ni ba? Unsa may mga istorya aning mana? Ilang gihimo karon. First nag-abot mi kay kan. Nana po. Usually magbanding gid mi every Saturday, Sunday. Kami sa akong ate akong uyab na kana magtagay nga mag-chill-chill bisag asa nga lugar. So na timing nga pandemic nga ngita mi kanang business nga say nindot nga masulod ani nga kuan karon nga pandemic bitaw nga at least nga maka sabi tawag na kuan maka kwarta or sa ba maka lingaw lang ka mo. Kada lingaw ba? Sakto eh. Mo sa ikoblos mo sa. Okay, sakto. So mo ang istorya din nila no tungod sa ilang barkada, chill, nya man nakanahon na sila idea. Okay ra cameraman sa. Okay ba? Okay, good. Okay, next question. Kinsa may mga tagiya ha? Pili ilan yung mga pangalan okay ra ba? Okay. So, start dari sa left Left to right. Okay. So my name is Kurt Sagusay. Okay, next. Ako si Kobe Santiago. Okay, next. Ako si Nixie Grace Arimpolos. Okay, next. Mads Sagusay. Alright, so muna sila ano paluyo ano ato mga production. Paluyo ano yung restaurant nga na doog Papa Kurtz. Ngano to Papa Kurtz? Number 1 sa ba to? Bukan man siya, Papa siya ni Pugi Boy. Si Pugi Boy, amo ng baby. Siya na Pugi Boy. Upat lang iyang Pag tiil. na mga- Katong siya. iro no. Ay pag di ay katong cute kayo. So first kita ton tawag balik na sa history gamay. Iya tatong name mo dadon diri Pogi Boy. Oh. Boy. Nya ay murag nakuha mo mi nga murag pang iro ba nga name kay among tayapil yang kuan. So nakauna na nila nga ako ana lang nga name pero instead nga Kurt nga you iilang nila kay para sulod sa kanang sutokil nga murag pagkuan ba dali ra ma-memorize ang pangalan bitaw. Ang name sa kananan. Tachi ang name. Sakto. Okay. Okay guys, nindot kay ilang story no, kahilakon sa ba. Okay, mano siya atong kanon next question nato diri. Unsa may mga putahe ani? Unsa may nagpaluyo ani nga pagkaon diri sa Papa Kurtz? Unsa ka? Lubuwa. Yeah, pinaka-main dish. Pinaka-main dish nyo kana. Pinaka-main dish na mo diri kay tos dubuwa. Tapos lubuwa. Wow, ni arbanay. First time nakatilaw kayo na wag. Na-change mong life. So, pwedeng namin ay kayo. Aside sa mga nga na pa sila yung mga mapili ano. Na
na ay mga special dish usaha na ang special sisig na mo, special Bicol Express na naka-serve na siya sa sizzling plate nga kanang pang Instagrammable na siya, dili lang sa picture pero pang lasa sa lami jud kayo. So i-try na ninyo na. Kasi nga may abot kayo eh. Pag din na yung muyo siguro. Okay. So, amo na ipakita niya kung sa mga menu nila, no? Okay, amo man na picturean gyud na. So, kita na ninyo kamo na bahala og pili niya. Dapat na siya wifi, ano siya? Well, for the meantime, wala pa karon pero bago pa man i-process sa na no? mo. Okay, bago pa man. Amo na siya Piling. ikuan. Bali, importante man jud ang social media. So, mo provide jud mi yung wifi. May tambayan pa internet gid siya. connection, no? So, Tambayan kinahanglan gid siya. tambayan siya. So, mo provide mi ana in times mo visit mo diri sa store, makaatag mi para sa maka-share and like mo, subscribe jud mo. Share and like mo sa inyong mga friends, Oh. ang mga pictures inyo, ma-share din, ma-upload na yun. Kanina talingaw na. Oh, pagkaninda to kay Dia bitaw. Okay? So, affordable ba ni siya nga kuan para sa mga nangutana mo mga netizen? Oh. Affordable, of course. Kay pagtambayan man ba? Para nako affordable gid siya kay naana kay Tuslubuha sa kaset worth Solid. 99 pesos tapos free kay free drinks na nga 1 liter nga iced tea. Sulit kayo eh. Nya Dito na 10 siya? pieces na nga puso na siya. So, sulit na siya kayo siya guys. Nya og other na mo nga food kuan gyapon affordable ra sa Worth the price ra ang quality sa food. Diyos mo, nagadahan na to ani. Labi na mga estudyante, di ba? Oo. Ay, Oh. nakihabol? Abang sa sling una. Nami Silog-silog silugan. mga pang Namo yung mga kuhan din, mga pulutan, masisig. Kropek no? Kropek. take. Rupik, napay kantong topping. Nagtanong ko sa inyo mga menu karon. Antal makita lang mga menu daghan sa menu mapilian niyo. So naragan ninyo sa trip ninyo ba? Pangbarkada gini siya. Pwede ko mapadagko pod mga politicians. Tambay dito ba? Oo. Barangay captain. Oo. Naman sa mga drinks na of course na nani. Drinks. Oh, drinks. Okay, sige, next question ta. What time man ni mag-open o mag-close? As of now kay pandemic pa man so mo start may open 10 AM nya mo pre-close na may mga 9:30. Okay, Antod na so example nagkaon pa ang customer 9:30 agdo na lang na sila antod sa 10 kay lisod pug sila muli na pug 10 dakpan niya sila pug kay curfew Curfew man ang time. sakto sa no, No. pandemic lagi po lagi. pandemic. Kita sakto. So na naman take note mo guys ha, mga na siyang schedule niya. So kani open ba ni siya Monday to Sunday? Unsa man siya? Siya every day? Every day. Public holiday? Open every day. Open daily. Daily gid? Open daily. So kani mga inyong mga waiter diri naman to. Mori na po sila. Diri ra. Okay na. Local ra mga local. Bitaw. So, ang question din ay parkingan. Obvious na kayo na mas parkinganan di ay. Ah. So, nara sa parkingan guys. Oh, may problema. Mga Bukago motor. pa na siya to Jerome. Ako? Kani? Bukago na. Full parking gid siya para dako. Dako-dako pag isang lugar na din, no? Okay. So, nag-record pa na din. Record yung na-record. Pagkabuyan. Okay, mga na guys. So, ang address dahil pwede isulti na to. Nasulti na ba ang address? Sa address. VH Garces Street sa Poblacion, pero ang landmark is Talisay City College. Unahan ay Emission Center, then tapadraan. Nya My gosh. ikatulong nga sa bunod. Okay, katulo ng sa tangan stall. Okay, katulo ng stall. Riyan ang store. Oh, makita sa Chipuyan, no? Naman may Along the road na po siya. Along the road na po siya. Dali ra gid siya makita. Oh, dili sa sudon non, along the road dasos dali ra kayo kanang nangita dia kanang like trip dia kanang lugar. Pura gid siya. Mo ning sakto nga lugar kay may problema sa parkinganan po. Eh, asod na? Asod babay? Asod eh? Okay mo na rin, scripted kaya mo mga kuhan. How to go there, naman tanan. Kung magsugod ka sa kuhan, sa mag-commute ba? Mag-start ka sa Tabunok, no? Kaysa na Tabunok. Isa pa puno. Tricycle, Para poblasyon. para poblasyon. Talisay City College. Diha. Bisag church lang yun. Okay, Okay, na pag-abot na mo diha, duha mo din ka emission diri. Duha. Di po Dito right. sa Tanso. So dapat sa right ka mo ri. Oo. Sa right ka mo ri para makita na mo Emission rin. nga, Oo. emission. Tapada sa emission nga kuan. Okay guys. So, mo na po yung question. Ang script ng question, photos na ba ang padala na gidasti ya. Dok na to wala ko. Okay, so mo na to guys, palakpakan na to atong kuan. Hey, Yo ho. thank you. God bless.
Gawgaw.